Papa Tantan! Hello guys! Kumusta mga ka-chus? At dito ako ngayon sa Hong Kong. Balik akong Hong Kong. Dito ako sa Chung Kwan O. Ayan. Tapos, sa likod ko, yung building namin. Yun. Yung building namin, Tower 3. Nasa 26th floor kami. Tapos yung background dito, ayun, doon sa bandang likod, andun na yung dagat. May dagat doon. Sa bandang likod. Tapos ito yung Chung Kwan O. Ngayon, papasok ako sa building namin. Kailangan kasi dyan ng card bago ka pumasok sa lahat, sa elevator, sa pinto, kasi hindi ka makapasok kung wala kang card. The Park View Bay. Park side pala. The park side. Sige, pasok tayo. Dito tayo papasok. Ito yung card. Tap. Yun. Tapos pasok tayo ng building. Building. Ngayon yung kabuuhan ng building namin. Nasa ano kami? Tower 1. Tower 2 ako. Doon. Tower 2. Yun yung building. Maganda oh. Alam ko may fountain yan eh. Kaso hindi nagana yung fountain. Tower 3. Dito yung Tower 2. Ganda labi niya, parang pang hotel. Tapos sa Unit 26, apat lang nakatira doon. Yan, wait, pause muna. Akyat tayo ng elevator. Going up. Elevator. Tapos kailangan itap yung card. Yan. 26. 26 tayo. Kasi dapat pala tama yung floor. Kala ko naman pwede kang pumindot kahit saan. Yan. 26. Tadang! O yan, pagpasok mo para kung hotel. Tapos ito yung unit namin. Ito yung pinto, pagpasok mo, ayan ang makikita mo. Oh. Dining table pagpasok, tsaka living room na. Tapos, nandito ang kitchen. Kitchen, maliit lang. Kitchen. Tapos nasa likod ng pinto, yung ref. Ayan, yung fridge. Yung fridge. Maraming laman yan. Tapos dito gulay. Tapos sa ibaba mga pork, beef. Tapos paglabas mo, labas ka sa terrace. Ayan yung view na makikita mo. Yan. Yan, dun banda yung dagat. Tapos sa kabila, ay masyado kasing mafag. Yung kabila niyan, sa may dagat na yan, Shatin. See? Nasa 26th floor kami. Yan. Yan yung baba. Yung baba na nakakatakot. Yan, umaambon eh. Ayan. Yung baba niyan is parking. Parking ng mga sheshek yan. Tapos, yung baba nito, mall. Yan, itong kabila, andun, mall yun. Tapos,
andun yung MTR. Ayun. Ayan lang yung MTR station. Tapos ito yung unit namin. Yan. Pasok tayo ulit. Ito tayo sa kwarto ko. Yan, panty ko yan. Nilabhan ni. Yan. Ito yung banyo. Kaso, nasa loob si mama. Ito yung kwarto ko. Ayan yung bed ko. Yan. Tapos, dyan yung kabila. Oh. Yan yung kwarto ng isang amo. Yung amo kong lalaki tsaka babae. Tapos ito yung kwarto ni mama. Ito na nga. Pag galing mo ng sala, dito tayo sa kitchen. Ang ganda ng chandelier namin. Ito si mama. Mama, say hi! Ito nga si mama. Gumagawa siya ng dumplings para sa dinner. For our dinner. And mama said, she loved me so much. Hello. Say hi to the Philippines, Mama. Okay. Bait yan. Oh! See? Bait yan si Mama. We love you, Philippines daw. I love you. O, di ba? O, yan na nga. Tapos, dito na nga tayo sa banyo. Yan yung banyo namin na parang hotel. Pero may planggana. Tapos, ilaw. Yan yung banyo namin. Dito yung bathtub. Shower. Kaso may nakasambay. Yan. Yan ang mga unit dito sa Hong Kong. Hi guys! See you again!